Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa paano mag-book ng COD o cash on delivery sa Mr.Speedy at paano makakamura sa delivery fee. Disclaimer lang po, hindi po lahat ng lugar na ibubook or ipipin nyo sa Mr.Speedy ay mas mura dito sa app na to. So, simulan na po natin. Punta lang po tayo sa Mr.Speedy Philippines app. Sa mga wala pa po, pwede naman po siyang i-download. Madali lang naman po siyang makita. Ganito po yung logo niya. So, once na na-open nyo, ganito yung itsura niya. I-click lang po natin yung place order. May makikita po kayo sa taas na as soon as possible. Tapos meron ding schedule. So, ako, common ko nang ginagawa yung as soon as possible. So, once na nag-place ako ng order, meron ng rider na magpo-confirm. Tapos, i-declare nyo lang po kung ilang kilo yung pipick upin ni rider. So, since cake topper po yun sa akin, so less than 1 kilogram. At the same time, yung how to deliver, kung magagaan lang po, pwede na yung motorbike. Pero kung maramihan, pwede yung car. Then, fill up information na po. Pick up. So, itatype nyo po dito yung address nyo kung sa inyo po manggagaling yung item or kung seller kayo. Ang ilalagay nyo po doon ay yung PIN address. Sunod naman po yung contact number. So, itatype nyo lang po yung number nung magsisend ng item o kaya number nyo po kung seller kayo. Tapos, pag napansin nyo po yung how to reach, pwede dyan nyo po ilagay yung complete address nyo. O kaya may mga landmarks, dyan nyo po pwedeng ilagay. Sunod po, i-click nyo yung additional services. Doon nyo po ilalagay yung pangalan ng magsisend ng item or pangalan nyo kung kayo po yung magsisend. So, sunod po sa drop-off information. Ganon din naman po, katulad ng ginawa natin kanina. Ilalagay nyo po sa address yung PIN address. Tapos, how to reach yung complete address nung magre-receive, pati landmark. Tapos, phone number, yung number of course, ni receiver. So, lagay natin. Kunwari, ayan, mga kanto, kunwari, kung anong landmark, itim na gate, o kaya kung anong street, kunwari, corner, kunwari, Kapitong, corner Kamagong, kasi may mga lugar na nasa corner lang. Minsan po kasi yung PIN address is medyo malayo dun sa mismong address ni receiver, kaya merong how to reach para just in case na hindi makita, pwedeng mag-comply sila doon sa nilagay nyo sa how to reach na section. Tapos sa package, kung ano po yung isi-send nyo, kung may fragile ba, babasagin, o documents. Sunod, kung kailangan nyo po ng insulated bag, pwede nyo i-declare, at saka notify recipient by SMS. Ito po yung importante para pwede nilang tawagan or i-text yung magre-receive ng item. Sunod po yung payment. Kung sino po magbabayad ng delivery fee, kung kanino manggagaling, kung doon sa sender o sa receiver. Paano naman po kung COD ang gusto ni buyer o ni receiver? Punta po kayo sa instruction for the courier doon sa drop-off section
So, makikita nyo po doon yung cash on delivery service at pabili service. Sa cash on delivery service po, meron pong additional na 30 pesos si rider. So, para ma-remit po ni rider yung binayad ni buyer sa kanya, mag-uusap po kayo na kung saan niya po isi-send yung binayad ni buyer. It's either GCash or Palawan Express padala. Tapos, isisulat nyo lang po dyan yung card or wallet number, yung number ng GCash o kaya ng Palawan Express. So, ngayon, i-try po natin yung 10 pesos. Tapos, click natin yung confirm kung magbabago yung rate ng delivery fee. So, from 47 pesos, naging 77 pesos. So, ngayon, palitan po natin yung amount, taasan natin into 100 pesos. Tingnan po natin kung mababago yung rate ng delivery fee. So, 100 pesos, naging 81 pesos siya. So, ibig sabihin po, habang tumataas yung amount, tumataas din yung fee. So, sa akin, ang ginagawa ko po, punta po ako dun sa pick up, dun sa sender section. Punta ako sa instruction for the courier, click ko yung pabili service, i-check ko po yung amount. So, tinride natin yung 10 pesos. So, wala pong nabago dun sa 47 pesos na flat rate ng Mr. Speedy. Ngayon, gawin po natin 100. 50 pesos lang po yung tinaas ni Mr. Speedy. So, ang laki po ng pagkakaiba, di po ba? So, paano naman po sa pabili service? Ibig sabihin po, aabonuhan na po ni rider yung amount nung item na isi-send mo sa kanya. Tapos, i-deliver niya doon sa buyer o doon sa receiver. So, since mag-aabono siya, pwede po kayong mag-instruct kay rider na kung pwede sakto lang yung perang dadalhin or barya lang dahil wala kayong panukle or wala kayong barya na isusukli sa kanya. Pwede naman po yun para alam din ni rider kung kailangan niya pa po ba mong pabarya, lalo na po kapag maaga pa po tapos first ride niya pa po yung ipipick up niya sa inyo. Kapag COD po o kaya nagpabili service kayo, automatic po yung payment lagi dun sa buyer o sa magre-receive. Bali, ang babayaran niya po is yung delivery fee tapos yung total item na inabono ni rider, which is yung cost siguro ng items. So, yun na po. Sa mga beginner o sa mga bago pa lang po nagbi-business online, ito po yung mga basic na itatanong nyo sa buyer nyo na pagdi-deliveran nyo ng items. Tatanungin nyo po yung details, name, contact number, complete address, or pwede din po itanong nyo na yung PIN address. Magtatanong din po kayo kung anong gusto niyang courier na gagamitin. Kasi po may mga buyer po tayo o magre-receive ng item na may specific silang courier na gusto. Minsan may Grab, minsan may Lalo Move, tapos minsan may Mr. Speedy. Isa pa pong tip, kailangan i-double check ang lahat ng details ni receiver. Gayon din po yung kanyang map. Kasi minsan po tama yung details niya pero mali po yung nasa map. So, yun lang po para clear ang lahat. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood ng video na to. Sana nakatulong po lalo na po sa mga baguhan sa online business. Good luck po sa ating lahat at mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat.